Okay, ganun lang kadali mga guys, magpalit ng clutch shoe. Magandang araw sa inyong lahat. Welcome dito sa ating Munting YouTube channel. For today's video, mag-DIY tayo kasi papalitan natin ng clutch shoe ang ating GX35 Honda Brush Cutter. Ang video na ito ay para sa mga nagtitipid kagaya ko. Pero kung nais nyo ng professional na technician, ay doon tayo sa mga Honda Service Center. Ang unang gagawin natin ay tatanggalin muna natin ang top cover ng ating Honda Grasscutter para hindi tayo mahirapan sa pagpalit ng clutch shoe. Ang mga tools na gagamitin natin ay Allen wrench or Allen screw na kasama ito sa pagbili natin ng ating Honda Grasscutter at saka ang socket wrench na number 17. At ngayon tatanggalin na natin ang top cover ng ating Honda Grasscutter. Pagkatapos, sunod nating tatanggalin ang apat na bolt gamit ang ating Allen wrench or Allen screw. Kung napapansin ninyo, masyadong manipis na ang ating clutch shoe kaya papalitan natin ito agad para maiwasang magkikiskisan ang bakal para hindi masisira ang clutch drum ng ating Grasscutter. Ang gagawin natin, gagamitin natin ang ating Allen wrench o Allen screw para gawin natin itong lock para matanggal ang clutch shoe. Pagkatapos, gamit ang socket wrench na number 17, tatanggalin na natin ang dalawang bolt na nag-uugnay sa clutch shoe at sa mismong makina ng ating Grasscutter. Kung napapansin ninyo, masyadong manipis na ang clutch shoe. Kaya dapat regular na i-check natin ang ating Grasscutter para maiwasang ma-damage ito. Ang clutch shoe na gagamitin natin pampalit ay nabili ko ito sa Lazada sa halagang 450. Hindi talaga ito genuine parts, bali replacement parts lang ito para sa GX35 na Honda Grasscutter. Lagi nating tatandaan ang tamang posisyon sa pagkabit ng clutch shoe. Kasi kapag baliktad ito, baka hindi mag-function ng normal ang ating Grasscutter. Ganito dapat ang tamang posisyon sa clutch shoe. Ayan mga guys, baliktad ito. Hindi ito dapat kasi ang posisyon na ito ay baliktad. Dapat nakaganito. Dapat ganito ang posisyon niya.
Ngayon, ikakabit na natin ang pampalit na clutch shoe. Ilalagay natin ang dalawang bolt at saka sa ilalim, ilalagay natin ang washer. Gamit pa rin ang socket wrench na number 17, hihigpitan natin mabuti ang bolt na nag-uugnay sa clutch shoe at sa mismong makina ng ating grass cutter. Ngayon, ibabalik na natin ang apat na bolt na nagkukonekta sa clutch drum at sa mismong makina ng ating grass cutter. I-secure natin mabuti ang apat na bolt. Huwag naman masyado mahigpit, yung tama lang. Ngayon, ibabalik na natin ang top cover ng ating grass cutter. Itatabi ko muna itong lumang clutch shoe kasi ipapabanding ko ito dun sa machine shop para magamit ulit. Okay, ganun lang kadali mga guys magpalit ng clutch shoe. At kung sa palagay ninyo ito'y nakakatulong sa inyo, huwag kalimutang i-click ang subscribe button below. Pati na rin ang notification bell para maging updated kayo sa mga susunod kong upload na video. Hanggang dito na lang. God bless us all. Paalam.